Sa sobrang stress ko, kumulot ang aking bangs. Kumusta? Ako nga pala si Love at sa video ngayon, papakita ko paano ba gumawa ng strawberries and cream inspired na nail art. So, saan ko ba nakuha yung inspiration? Simula quarantine, nahilig ako sa mga cooking shows, cooking reality shows. Natapos ko na yung Hell's Kitchen, Kitchen Nightmares. Netflix naman yung Nailed It ng US, Nailed It ng Francia, ng Alemanya, hindi pa. Mexico, Espanya. Merong mga contestant na natatakam ako sa kanilang strawberries and cream na mga cupcake recipes. And naisip ko, matagal na akong gumawa ng isang nail art design na may kinalaman sa pagkain. So sa Pinterest, meron. And yun yung magiging source ko inspiration. Doon magte-take off ang aking nail art design inspired by strawberries and cream. So, start na tayo. Magsimula tayo sa paglinis ng ating mga kuko gamit ang isang lint-free wipe na inisprayan ng alcohol. Gagamit ako ng isang peel-off base coat. Pagkatapos patuyuin ang isang layer, mag-a-apply ako ng pangalawang layer. Para sa ating middle and pointing fingernails, gagamit ako ng white glitter nail polish. Sunod ay gagawa naman ako ng stripes gamit ang isang pink glitter na nail polish. Para magdagdag ng dimension sa ating cake layers nail design, maglalagay ako ng pale pink na stripes. Ito rin ang kulay na gagamitin ko as base color sa ating sliced strawberries nail design. Para sa ating sliced strawberries, gumagamit ako ng red nail polish para gumawa ng heart. Okay lang kung hindi perfect yung pagkakadrawing sa heart. Ang importante ay nagagaya natin ang shape ng strawberries. Gamit ang isang nail art brush, mag-drawing ng light pink na heart sa loob ng red na heart. Pagkatapos, mag-drawing naman ng mga linya sa paligid ng light pink na heart. Ito ay para gayahin ang loob ng isang strawberry. Narito ang resulta ng aking freehand sliced strawberries. At kapag tuyo na sila, i-apply ulit natin yung ating base color. Para magmukhang juicy ang ating mga strawberries, pag-a-apply ako ng pink jelly nail polish sa kanila. Maghintay ng ilang minuto para matuyo ang ating manicure, saka maglagay ng top coat. Para mas maging smooth ang ating manicure, naglagay pa ako ng isa pang layer ng top coat. Summary. Ending note. End note. End note. Okay, para sa ating end notes, una sa lahat,
hindi ito ang aking dominant hand. So pagpasensyahan nyo na kung nagka-problema tayo sa pag-drawing ng sliced strawberries. Masaya naman ako sa naging resulta, lalo na sa kapag malayo. Mukha naman talaga siyang strawberries. Again, choice ko naman na i-drawing siya gamit ang aking non-dominant hand. Pero overall, sobrang nagagandahan ako sa kanya. Sobrang satisfied ako sa results. Gustong-gusto ko rin yung nagdagdag ako ng stripes na inspired siya ng layers ng strawberries and cream na cake. Overall, talagang proud ako para sa akin non-dominant hand. Muli, ako po si Love at maraming salamat po sa panonood ng aking video.